Nakakaiyak, nakakakilig, Nakakatawa, nakaka-inlove. Dear MOR. Dear MOR, magandang araw po mga kamorkada. Ako nga po pala si Cristel, isang video editor dito sa Mandaluyong. Matagal na akong nakikinig ng Dear MOR dahil kilig na kilig talaga ako sa maraming kwentong napapakinggan ko mula sa inyong programa. Sa totoo nga niyan ay sa inyo na lang ako humuhugot ng kilig dahil sa edad kong 32 years old ay never pa akong nagka-boyfriend. Pero may isang pagkakataon na akala ko talaga ay natagpuan ko na ang lalaking para sa akin. Kaya naman naisipan kong sumulat ngayon para ibahagi ang aking kwento. Sir JV, revise ko na lang po lahat. Please do. Last week ko pa binigay sa iyo yan eh. Dapat by now nagsisimula na tayo on a new content. Okay po. Revising na po, sir. Bigay ko na po within the day. Dapat lang. If malate pa yan, Cristel, magagalit na naman sa atin tong client and sino sasalo nun? Ako na naman. Finish it within the day. Okay po, sir. Ay, naku. Te, baka gusto mo mag-celebrate. Kumain, pumarty, mag-swimming, uminom, humarot. Mamaya na, be. May pinapa-edit sa akin si boss eh. Sabi ko na nga ba, dapat tinago ko na yung laptop mo bago dumating dito sa resort eh. Sunod ako. Tatapusin ko lang to. Mamaya mo na yan. Birthday na birthday ko, sinuunan mo pa rin ang trabaho mo. Magtatapo na talaga ako niyan. Kasi tong kapatid ni Satanas na si JV na to, ayaw akong pagpahingahin. Pag hindi ko to natapos, ipapahiya na naman ako nun sa buong team next meeting. Hayaan mo siya. Sunday ngayon. Kahit nga Diyos nagpahinga on the 7th day eh. Hindi naman ako Diyos eh. Empleyado ako ni Sir JV. Mauntog sana sa gilid ng mesa yung hiniliit ng Sir JV mo. Ano ka ba? Bakit ang specific? Ay, gago, narinig ka yata. Bakit tumatawag na naman to? Ay, bahala ka dyan. Punta na ulit ako sa pool. Dalhan kitang beer? Go. Thank you. Mwaps. Hello po, sir. Hello, Cristel. May dadagdag pala akong revisions. May isa-send akong document sa'yo. Pakicheck agad. Okay po. Kita ko na po, sir. Dagdag mo na lang yan sa mga i-edit mo, ha? Itong 14 revisions po? Oo, minor lang naman yan. Kaya yan within the day. Okay po. Okay. Daming paggawa ng putya. Naku, ayoko na! Delivery! Beer, pork chop at soft drinks. Magpakabusog ka, alipin ng salapi. Malapit na nga ako mag-breakdown dito eh. Mamaya ka na mag-breakdown. Tapusin mo muna yan para makapag-swimming ka na. Okay, love you. Baby, patikim ng sayo. Sure ka, baby? Minsan naman to. Okay lang, tikman ko lang. Di ko kasi trip tong chocolate ice cream nila eh. Sige, subuan kita. Say, Okay lang naman ako, guys. Subuan din ba kita ng ice cream? Ayoko nga. Humanap ka na kasi na magsusubo sa'yo ng ice cream. 31 ka na, single ka pa rin. Ay, aray naman. Sakit Humarot ka kasi. Sino namang haharutin ko? Parate akong nasa bahay, nag-e-edit ng videos, nagbe-breakdown, kain, tulog, trabaho, ganun. Mag-download ka ng dating app. Uy, ayoko. Parang ang ano naman yan. Parang hindi siya romantic.
Girl, sa panahon ngayon, wala nang may pake. Akin na phone mo, ako magda-download. Huy, ano ba? Wag nga. Try mo lang. Kung hindi mag-work, pwede mo namang i-delete account mo. Baka may makakita sa akin nakakilala ko. Pag tinanong ka nila, tanong mo rin bakit sila nandun. Tama, baby. Ang talino mo dun. I love you so much. I love you too, baby. Oo na. Sa harap ko pa talaga kayo nagharutan no? Ayan, downloaded na. Akin na. Wait, ako gagawa ng account mo. Ako pipili ng pictures and all. Monique! Girl, wala akong tiwala sa iyo. Baka mga JJ pics mo pa ilagay mo. Ako na. Ayan, okay na. Eto, swipe tayo. Go, baby. Bakit excited ka? Excited ako for Cristel. Ikaw lang naman, baby ko Tama na, Diyos ko naman. Mag-swipe ka na nga. Okay. Pangit. Next. Mukhang red flag. Next. Mukhang maasim. Next. Hindi ko type. Next mo na. Hot ng abs ka sa Scorpio. Wag na lang. Next. Oh my gosh. Yan ang gwapo. Ano, Cristel? Swipe right? Go! Hoy, nag-match kayo! Mga kamorkada, aaminin ko, na-excite talaga ako nung nag-match kami ni Enzo. Isa siyang business owner sa Quezon City. Gwapo, mukhang matalino, at napakalinis tingnan. Maayos at consistent din siyang ka-chat. Medyo awkward yung mga unang messages namin, pero nung tumagal ay mas naging komportable na kami sa isa't isa. Hello? Hi, Enzo. Hi. Hello ulit. Sorry. Naabala ba kita? Hindi, okay lang. Wala naman akong ginagawa ngayon Ang cute pala ng boses mo, no? Ha? Hindi mo na kailangan sagutin yun. Happy lang ako na nakakausap na kita ng ganito. Ang hirap kasi kapag chat Baka mamaya kinaka-catfish mo lang ako. Uy, hindi Hindi ako ganun. Alam ko naman yun. Na-reverse catfish mo nga ako Huh? Ano yun? Yung kumbaga, mas maganda ka pa kaysa sa pictures mo. Gets. So, di ba, nabanggit mo na naglalaro ka ng farm games? Oo, para akong bata, no? Yun pa din kasi yung pinagkakaabalahan ko kahit 31 na ako. Nakaka-addict kasi. Actually, nilalaro ko rin yun Patayin nga ako na sa'yo. Sige. Screen share ko. Wait lang At friend mo na rin ako. Send ko sa'yo yung user ID ko. G. Okay, eto nakita ko na. Bawal mang-bash ng farm Ang pangit pa nung akin Ito ba yung pangit? Ang laki nga ng farm mo. Gaano kadalas ka maglaro? Kapag nai-stress ako, which is every day. Ano pwede kong gawin para mabawasan yung stress na yan? Wala. Samahan mo lang ako maglaro rito. Tour kita sa farm ko. So, counted na ba to as our first date since tinutur mo na ako sa property mo? Baliw! Kung meron lang akong ganito kalaking farm sa totoong buhay, di never na akong magtatrabaho. Tama. Bakit kasi wala tayong generational wealth no? Totoo. Pero at least may first date tayo. Ha? Kung papayag ka pala, pwedeng magkaroon. Pwede naman. Bakit hindi? Totoo ba? Oo naman. Para makita ko rin kung mas gwapo ka ba sa personal. So nagagwapuan ka sa akin? Oo. Ano ulit yun? Hindi, wala. Balik na lang tayo dun sa farm ko. Totoo ba to? May date ka talaga ngayong Sabado? Oo nga, ang kulit. Kunwari pa si Sungit, kinikilig naman. Siyempre no, pogi-pogi niya Hoy, Cristel, ingat ka dyan sa mga nami-meet mo sa dating apps, Minsan, tsuktsakan lang hanap ng mga yan. Pagsabihan mo nga tong jowa mo. Baby, hindi naman siguro ganun si Enzo. Kung tsuktsak lang habol nun, edi sana unang linggo pala ng pagchat-chat nila, nagparamdam na siya ng ganun. Oo nga.
Pero genuine naman yung tao eh. Mabait, funny, maharot, gwapo, matalino. Type na type mo. Kinikilala ko pa, no? Pero, oo, type ko talaga. So, ano isusuot mo? Wala pa nga eh. Ay, nag-chat siya. Anong sabi? Anong mas bagay sa akin? Itong blue na polo ba? O itong army green? Replyan mo, sabihin mo, ako. Ha? Ako, yung mas bagay sa'yo. Uy, ano ko ba? Sige na nga. Ang bilis mag-reply. Anong sabi? Panindigan mo yung kilig ko. Sabihin mo, ikaw na lang yung papanindigan ko. Uy, ano ba? Baka OA naman tayo niyan. Gaga, walang OA-OA sa pakikipaglandian. Meron kaya? Ano? Ikaw. Ganun. Oy, bawal mag-away ha? Uy, eto, nag-message ulit siya. Ano daw? Excited to see you this Saturday. Replyan mo na, bilis. Tapos hanap na rin tayo ng isusuot mo. Teka, anong sasabihin ko? Sabihin mo, same here, excited na ako makita mga ngiti mo. Yak, baby, ano ba yan ang pangit? Paano ba dapat? Sabihin mo lang, see you. Kunwari, nonchalant ka lang muna. Okay, sige, copy. Okay, sent na. Hanap na tayo ng isusuot ko, bilis! From first chat to first video call hanggang sa mauwi na nga sa first date. Nag-uumapaw talaga yung kilig ko, mga kamorkada. Wala sa expectations ko ang makahanap ng isang taong kasing bait at kasing gwapo ni Enzo. Kaya kahit medyo kabado, ay excited na excited akong makita siya sa date namin. Wait lang, ayusin natin lipstick mo. Ano, okay na ba? Okay na. Basta, Cristela, nandito lang kami sa loob ng mall. Kapag may ginawa siyang creepy, chat mo kami agad. Susunduin ka namin. Copy, coach. Ito naman, alam na ni Crystal yun. Reminders lang, first time niya to eh. Nandito na raw siya. Okay, ready ka na? Kinakabahan ako eh. Huwag kang kabahan, kakain lang naman kayo. Magpakabusog ka. Gaga. Sige na, una na ako. Magchat-chat na lang ako mamaya. Okay. Galingan mo. Saan? Basta, go ka na. Bye! Cristel, Uy, hello! flowers for you. Thank you, Enzo. Kanina ka ba dito? Hindi naman. Kararating ko lang din. Ikaw ba? Kakarating ko lang din. Tara, nasa may kabilang entrance ata yung restaurant eh. Sige, tara. Grabe. Mas maganda ka pala sa personal, no? Buti napansin mo. Ha? Joke lang. Sino ba naman kasi hindi makakapansin? Ikaw din naman eh. Mas gwapo ka in person. Eh di, bagay pala tayo kung ganun. Oo. Yun. Wait, tama ba tong dinadaanan natin? Hindi ko rin sure eh. Hindi ko memoryado tong mall na to. Ako, mukhang mali yata. Nasa kabilang dulo pala ata yun. Balik tayo? Tara. Gusto mo ba ng fries? Ayun no, para may kinakain tayo habang naglalakad. Pwede naman. Bili tayo? Tara. Ate, isang large na... Anong flavor gusto mo? Sour cream. Sour cream. Appetizer natin to. Gutom na kasi ako eh. 90 po, sir. Ito po. Thank you. Tara. Tara, Kuha ka lang ha. go lang. Ay, wait. Parang parking lot na yata itong napuntahan natin ah. Oo nga. Pinapauwi na ba tayo? Wag naman, kakamit lang natin eh. Totoo yan. Gusto pa kita makasama ng mas matagal eh. Si Clingy. Talaga. Teka, search ko na nga.
Nasa kabilang building pala yung resto. O sige, tara, lakad na tayo. Ang layo tuloy. Sorry Hindi kasi ako madalas sa mall na to eh. Okay lang. Actually, nauuhaw nga ako eh. Gusto mo bang bumili ng milk tea? Sige ba? Pagdating natin sa restaurant, busog na tayo. Oo nga. Actually, mas okay nga kung ganito eh, yung lakad-lakad lang. Sure ka ba? Oo. Parang ang formal kasi kapag nasa restaurant. Ang awkward ko pa naman. Di, if ganun, lakad na lang tayo. May ride sa labas, tapos may mga kainan din. Then, pwede tayong tumambay sa seaside. G? G. MOR. Ang mga kwento ng puso mo. Dear MOR NBSB. Mga kamorkada, success naman yung first date namin. Gumala lang kami, nagkwentuhan, at nagtawanan. Nasundan din na nasundan yung date namin. At madalas ay gumagala lang talaga kami sa mga museums, theme parks o kaya ay grocery. Naging close na rin kami ni Enzo at kahit magkalayo yung tinitirhan namin, ay gumagawa pa rin siya ng paraan para magkita kami. Isang pack ng noodles pala. Yung isang dosena yung laman. Isang dosena? Oo, bakit? Pang isang buwan mo na yun? Grabe ka naman. Mga isang linggo lang ganun. 1 week? Hindi healthy yun Ang busy ko kasi kapag nag-e-edit kaya mas gusto ko yung mabilis lang lutuin. May mas healthy na options naman kaysa sa noodles eh. Alam mo, sesendan kita ng mga recipes para hindi puro noodles kinakain mo. Okay, pero no guarantees na maluluto ko Wala akong talent dun eh. Pero sige, minsan ipagluluto kita. Talaga? Oo! Anong gusto mo? Beef Wellington, bruschetta, cordon bleu. Ay, grabe. Ang social naman yan. Adobo lang yung hanap ko eh. Pwede, ipagluluto kita ng adobo. Sige, sabi mo yan Oo nga. Sige, pero next time na yun. Tapos na ako sa mga pagkain. Doon naman tayo sa mga napkins. Tara. Wait. Sagutin ko lang to, Cristel. Sige lang. Hello? What? Talaga ba? Pauwi na ako. Dumaan lang saglit sa grocery. Sige. See you. Love you too. Sorry, yung kapatid ko kasi tumawag. Kailangan ko na pala umuwi. Okay lang ba? Oo naman. Next time na lang ulit. Salamat sa pagsama, ha? Oo naman. Hug? Hug, yes. Sige, bye-bye. Bye. Ingat ka. Ikaw rin. So, kailan na uli ang next date nyo? Hindi ko pa nga alam eh. Hindi pa ulit kami nagchat-chat. Buweba, 3 araw na. Baka ginost ka na. Huy, ano ba? Minsan talaga, baby, pasmado yung bibig mo. Baka naman busy lang. Last chat niya kasi dumating galing abroad yung kapatid niya. Ano sabi mo? Sabi ko, go lang. Reply na lang siya kapag free na siya. Tapos? Tapos hinart react niya. Boom, ghosted. Ano ba, baby? Wala kasi talaga akong tiwala dyan sa Enzo na yan Mukhang fuckboy. Wait, chat ko na nga ulit. Pinag-o-overthink ako ni Claire Hi, Enzo. Kumusta? Wait ko na lang yung reply. Baka kasi nagfa-family time lang. Gano'ng katagal daw ba sa abroad yung kapatid niya? Hindi ko nga rin alam Hindi naman niya nabanggit dati na may kapatid siya. Ano nga ulit apelido niya? Bakit? Nevermind, tanda ko na pala. Bakit nga? In-stalk ko lang sa Facebook. Hoy, Claire. Baka may malike kang picture ha. Huwag mo nang i-stalk. Ito naman. Tinitingnan ko lang, baka pretty yung kapatid Baka nakakalimutan mong may girlfriend ka. Joke lang, curious lang talaga ako sa Enzo na yan. In fair, ang gwapo nga niya. Mas gwapo ka. Ano ba, baby? Alam nyo ang haharot nyo. Wait, nahanap ko na FB ng nanay niya.
Claire, ano ba? Nakakahiya. Tigilan mo na nga yan. Ang lalim na ng pag-i-stalk mo, ah. Wala akong ilalike, promise. Oh, ayan. Nag-reply na si Enzo. Hi, Cristel. Sorry, ngayon lang ako nakachat. Okay naman ako. Can we meet? Umawa ka agad. Bilis! Wait lang. Sure. Doon na lang sa mall. Wait! Anong wait? Nasend ko na, oh. Gaga, only child si Enzo. Ha? Ayan o, post ng mami niya. Tinawag siyang only child. Puro siya lang post ng mami niya kasi nag-iisa siyang anak. Bakit naman siya magsisinungaling na may kapatid siya? Exactly! Red flag yun. Mga kamorkada, napaisip ako sa sinabi ni Claire. Ni isang beses ay hindi naman niya binanggit na may kapatid siya. Pero wala rin naman akong makitang rason para magsinungaling siya tungkol doon. Sinabi ko na lang sa sarili ko na baka mali yung nakuhang impormasyon ni Claire. Ayoko naman kasing pag-isipan ng masama si Enzo dahil sa buong panahon na nagde-date kami ay puro mabubuting bagay lang ang pinakita niya sa akin. Thank you nga pala ulit dito sa Flowers, Enzo, ah. Basta ikaw. Bakit pala rito sa Santa Rosa? Di ba ang layo naman yata sa'yo since QC ka pa galing? Hindi naman. Sakto lang. Gusto ko lang dito kasi pwede tayo mag-picnic tsaka mas maliwalas. Para new environment din. Ang ingay kasi sa Maynila eh. Oo nga eh. Kumusta pala yung kapatid mo? Okay naman siya. Excited siya magbakasyon. Mas bata ba sa'yo o panganay? Mas bata. Sa abroad siya nagtatrabaho? Oo. Pero dito na uli siya for good. Ilang taon na siya? Actually, okay lang ba wag muna natin siya pag-usapan? Medyo nag-away kasi kami, so ayoko muna siyang isipin. Okay. Sorry, ah. Kain na lang tayo. Go lang. Medyo busog pa rin kasi ako. Gusto mo bang magsine tayo after natin kumain? O kaya magbike tayo? Pwede mag-rent ng bikes dito eh. Hindi ako maalam magbike eh. Yung sine na lang. Okay, G. Pwede ba akong lumapit pa sa'yo ng konti? Ang layo mo kasi. Sige, pwede naman. Ay, sorry. Masyado na ba akong malapit? Saks lang. May ano ba sa mukha ko? Bakit ka ganyan makatitig? Ang ganda mo kasi. Hala, bulero. Totoo naman kasi. Cristel, can I kiss you? Ha? Oo. Sorry. Masyado ba akong forward? Okay lang. Ano ka ba? Basta ba paninindigan mo yung kilig ko eh. Oo naman. Cristel, sorry. Mukhang kailangan ko na pala umalis. Ha? Akala ko manonood pa tayo ng sine. Nag-text sa akin si Mami. May emergency kasi sa bahay. Oo, nag-away na naman siya. Tsaka yung kapatid ko. Sorry talaga. Babawi ako, promise. Sige. Ingat ka sa biyahe. Bye. Kinikilig pa rin ako, Monique! Legit pa talagang nag-kiss kayo? Oo nga.
Tapos nagpaalam muna siya kung pwede ba akong i-kiss. Di ba ang green flag? Te, ang rupok. Bakit ba? Wait nga. Bakit ba ganyan reaction mo? Akala ko ba boto ka sa kanya? Nahawa ka na yata sa jowa mo eh. Hindi, pero di ba nga kasi, yung sa kapatid niya? Alam ko na kung bakit siya tinawag na only child ng mommy niya. Mukha kasi hindi maganda yung relasyon ng kapatid niya at saka nung nanay niya eh. Baka bitter lang si Mader. Hindi, te. Anong hindi? Nag-stalk kami ni baby kanina. Alam nyo ha, grabe kayo mag-invade ng privacy. Tigilan nyo na nga yan. Teka lang, makinig ka muna kasi. Yun na yung sasabihin ko, kaya pinuntahan kita dito. Ano? Totoong only child siya. Hindi niya kapatid yung dumating galing abroad. Fiancé niya. Ha? Ito yung pictures. In-upload ng mami niya yung pictures nila. Ayan pa yung caption, with my future daughter-in-law, fresh from the States. Legit ba yan? Oo, ayan may isa nakaka-post lang. I missed you, Trisha. Can't wait for you to be part of our family. Yan yung suot niya sa date namin kanina. So, pinuntahan niya lang pala yung jowa niya. Mukhang ganun nga, te. Ito pa, mga pictures nila together. Nakuha namin sa Instagram ng jowa niya. Huy. Gago, Monique, ano yun? Di ko rin alam, te. Ang ina naman niya eh. Bakit siya nakipag-date sa akin? May jowa pala siya. Eh. Monique, anong gagawin ko? Wala. Iiyak mo lang muna. Gusto ko na siya. Kinis ko na nga siya eh. Ilabas mo lang lahat ng luha mo. Ipapakulam natin. Gago. Yan lang ang salitang kaya kong sabihin para i-describe si Enzo. Nag-stalk pa nga kami at doon ko nakita lahat. 5 years na pala sila ng jowa niya. At pati mga video ng proposal ay nakapost sa social media ng girlfriend niya. Nakita rin namin na 2 yung Instagram niya. Yung isa ay para sa mga babaeng nakaka-date niya sa dating apps at yung isa ay para sa girlfriend at mga kaibigan niya. Wala akong masabi sa naging sitwasyon ko. Umiiyak ako ng ilang araw at hindi nagre-reply sa mga text o chats ni Enzo. Hindi ko alam kung paano ko siya haharapin dahil sa galit ko. Pero gusto kong malaman niya kung gaano kasakit yung ginawa niya. Ano, Cristel, ipapabugbog ko na ba? Gaga. Huwag mo nang iyakan yun, ha? Di niya deserve lahat ng luha mo. Kasi, akala ko yun na. Marami pa namang darating eh. Kailan? Kapag 40 na ako. Kesa naman dumating ng maaga tapos tarado pala. Alam mo, paano ba na-inlove sa'yo itong best friend ko? Ang pasmado talaga ng bibig mo eh. Baka kasi marami pang other skills yung bibig ko. Baby, mamaya na yan. Respeto sa broken-hearted. Ay, okay, sorry. So anong gagawin ko? I-cut off mo muna si Enzo. Tapusin mo na. Tama na siya. Never again. Okay. I-message mo yung fiancé. Ha? Ayoko nga. Cristel, be a girl's girl. 2 kayong ginago ni Enzo dito, di ba? Deserve niyang malaman na nag-cheat sa kanya yung fiancé niya bago matuloy yung kasal nila. Imaginein mo, magpapakasal ka sa cheater. Ayoko. Papalakihin ko pa eh. Maninira pa ako ng relasyon ng iba. Tama. Si Enzo yung sumira ng relasyon niya, hindi ikaw. Biktima ka nga niya, di ba? Ang weird kasi na malalaman niyang ini-stalk natin siya. Mas okay na yun kesa naman hindi niya malamang nangangaliwa yung jowa niya. Ay, ikaw ba, Monique? Sa tingin mo? Tama si baby, Cristel. Ay, akin na nga yung phone ko. Anong sasabihin ko? Lahat. Na nag-meet kayo sa dating app, sabi niya single siya, nag-date kayo, nag-kiss kayo, basta lahat ng cheating na ginawa niya. Paano kung sa akin pa magalit to? Sabihin, hinarot ko yung jowa niya. Di sasama ko siya sa mga ipapakulam natin.
Tama. I love you talaga, baby. I love you too. Umayos nga kayo. Ito na, i-chat ko na. Ayan na nga. Hello. Cristel! Anong sinabi mo kay Trisha? Lahat. Anong lahat? Yung tungkol sa atin. Anong tungkol sa atin? Wala namang nangyari ah! Anong wala? Gago ka pala eh. May fiancé ka, nilandi mo ko, tapos sasabihin mo walang nangyari? Wala naman tayong relasyon ah. Pero hinalikan mo ko. Isang beses lang yun. Kahit na, ka pa rin. Fine. I'm sorry, okay? Pero wala ka paling karapatan na sirain yung relasyon ko sa girlfriend ko. Ikaw yung sumira ng relasyon mo, hindi ako. Malay ko ba may girlfriend ka nung hinarot mo ako? I was bored, okay? 6 na buwan na nasa US yung girlfriend ko. Naghanap lang naman ako ng kausap sa ng dating app na yan. Hinalikan mo ba lahat ng kausap mo? Well, you! Ka rin! Dalawa kami ditong niloko mo. Huwag mong sinisisi sa akin nung nasira yung relasyon mo kasi kasalanan mo yon. May girlfriend ka. Lumandi ka sa iba, nagsinungaling ka pa. Hindi mo ko deserve at hindi mo deserve yung girlfriend mo. Kung wala kang lakas ng loob para akuin yung pagkakamali mo, mas lalong walang karapatan para manisik ka ng ibang tao. Te? Kanina ka pa nandyan? Oo, di ka dito. Hug kita. Proud ako sa'yo for standing up for yourself. Love you. Love you too. Mga kamorkada, ang laki ng trauma na ibinigay sa akin ni Enzo. Kahit lagpas 1 taon na simula nung mangyari yon, ay sariwa pa rin sa akin yung ginawa niya. Sa ngayon, ay masaya na akong naging single at third wheel sa mga dates ni Monique at Claire. Nakafocus din ako sa paghahanap ng mas healthy na trabaho at pag-aalaga sa sarili ko. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Sana kahit papaano ay nakapagbigay ako ng konting aral sa inyong mga tagapakinig. Maraming salamat po sa inyong programa at sana'y magtuloy-tuloy pa ang mga storyang ibabahagi nyo. Lubos na gumagalang, Cristel. Dear M.O.R. Ang mga kwento ng puso mo. #Dear M.O.R. NBSB